Okay. Welcome to the society. Welcome to this watch and TV. I'm not there. Welcome to the society. Hi, ate. Victoria, right? Yeah. Welcome to the society. Check. Philippines. I'm also from Philippines. People from Philippines. Where were you staying? One night you stayed in Male, right? I think someone told me to Male. Yeah. Their flight was delayed. Okay. We had only one night there. Okay. So yesterday and today, go directly. Ano ka, ate? Bisaya? Bisaya. Taga Bohol ko. Tagalog. Oo, ikaw. Asa dapit? Cebu. Okay. Manila. He is also He's from Japan. Vincent pag may Buwang. Wow. Buwang. Pila na kakatuig, ano yun? Te. Ate, you know, marunong ako ng Tagalog. Marunong. No, magdadalawang buwan pa lang ako. So far, okay naman. Siya lang ang hindi. May pa-juice pa sir. Would you like to go for fishing today? I will take your video. In your video, you are not there. Oh, yes. Kayo na din. Thank you for the juice. Of the Ongo is here. Paano pala yung payment? So they want to pay. Is this In the the Password, Wi-Fi password, password? Wi-Fi. Ito ba yung babayaran naman yun nasa It's okay. I can just take the video. Sana mas mura. Sama kayo sa mga excursions. May excursions. Oh, ay sayang. X Max Pro. Nakakuha naman. I will buy the Dragonfly. 11. Saan mo ng dragonfly do? Kanang But the word is agency. dragonfly ba? Agency na siya. Wala kayong luggage? Wala. Backpackers lang kami. Oh.
you. Buffet ba? Yes! Okay. Hi! So we're gonna buy SIM card with data kasi ang hina ng internet nila. Download lang ang meron, yung upload. Medyo Hindi ako zero. makapag-upload. Katatapos lang ng dinner namin. So, busog-busog na naman ang lola mo. Ang sarap ng food nila dito. Medyo spicy lang yung iba, pero sarap pa rin. Bumabaha din pala dito sa Maldives. Ayan, oh. Oh, di ko alam kung saan kami dadaan ngayon. No! Game. Effort. Hindi. Dun pa. Diretso. So, ito ang Maafushi by night. Medyo After ng ulan. after ng ulan, kaya medyo madaming basa. Pero tahimik naman siya. Parang yung kalsada nila, ano pa rin? Beach sand. Ano No? pa rin siya, white sand pa rin yung kalsada. Hindi siya konkreto. Hindi siya asfalto. So, dito tayo sa kaliwa. No? Oo ba? Yes. Kami ay umiiwas sa basa. Ha. Diretso. Napakaliwanag dito. So, napakaganda ng mga kalsada nila. Saan tayo pupunta? We're going to the pharmacy to buy SIM card. Okay, let's go. Come on. Hop, may basa na naman. Saan tayo dadaan? Yan natin ito. Medyo madilim tong lugar na to. So, tingin sa kaliwa. Saan ba yung pharmacy? Doon, pagtawid lang na to. Pwede siguro tayo rito sa kanan. Baka may kanto rito. Tara, kanan tayo. Hindi. Kanan. Kanan. Mas okay dito yung daanan. Hindi, wala. Reload Rastas. Pwede tayo magtanong dito. May nakita ko reload. Dito. Sige, i-close muna natin. Tanong mo SIM card and data.
straight and right. Shiny. We can't pass because of the water. Yeah, okay. Okay. Okay, I know that. Okay. Yeah. Thank you. Okay. Okay. Thank you. Thank you. So, sabi nila, diretso lang tayo tapos kaliwa. So, ang sabi nila, pupunta raw tayo sa Shiny Shop. Pero si Shiny Shop, pumunta na ako kanina, wala silang tinda na SIM card. So, diretso ulit tayo sa pharmacy. Pharmacy, hindi mo natanong. Hindi, sarado kasi dahil sabi sa atin is try lang natin kasi may nagsabi sa akin dun sa isang souvenir shop na baka daw meron sa pharmacy. So it's worth a try. Mama! A few moments later. Hello. Dessert na lang tayo, bebe. Ito yung submarine. Try natin yung pagka. Bukas. Hindi, may lunch tayo bukas. Siguro sa susunod. May lunch. Dinner lang meron tayo. Hindi, dun sa tour. Sa tour. Oo So, nga. next time. Sa susunod na ako. Ang Lavaza pala is parang drinks. Baka kape. Ay, hindi. Kaso puro, ano na tayo, shake eh. Tsaka milk tea. Ano na lang yung dessert nila, kahit hati na lang tayo. Ito. Wow! Ano ba? Ano yung fruit salad with ice cream? Yung pinakamura na lang. Ito. Upper scoop. Banana split. Gusto mo. Ito yun, no? So, nagpunta kami dito sa isang restaurant para makapag-upload ng pics para sa wifi. Order kami ng drinks na lang. Kasi wala silang dessert. Wala silang banana. Wala silang mango. Wala silang ice cream. Wala silang ice cream. So, ayun. Para sa wifi, para sa Facebook, para makapag-upload ng pics. Para sa mga subscribers. Wala namang subscribers.